Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Mga palabas ngayon ang sisilipin natin. Sa wakas, palabas para sa Pilipino. Sariling atin. Gawang Pinoy para sa Pinoy. At sigurado akong pamilyar kayo sa mga ito. Kilala niyo ba sila Kuya Boji, Pong Pagong, at Kiko Matching? Yung kantang, bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganun? Sabi nga nung lumang internet meme, o meme, if you remember these, your childhood was awesome. Kung alam nyo yung mga palabas na tinutukoy ko, comment lang kayo sa YouTube page ng video na ito. Clue, mga pambatang palabas ito. Kung batang 90s ka o kung meron kang knowledge channel at nanonood ka nito, alam mo sigurado ang mga TV show na nilarawan ko. Pero, bago ko sila pag-usapan ng mas malaliman, gusto kong pagtuunan ng pansin ang batas tungkol sa mga pambatang palabas o children's television. Oo, may ganyang batas dito sa Pinas. Muli, nakabase ang video na ito sa isang papel na sinulat ko noong ako ay nasa kolehiyo. Pinamagatan itong ETV, The Plus Factor in K+12, na pinasa ko sa English 10 sa ilalim ni Profesor Maria Lorena Santos. Ikalawang semestre, taong 2011-2012, Universidad ng Pilipinas, Diliman. Ayon sa Batas Republika bilang 8370 o Children's Television Act of 1997, ginagamit ang terminong quote-unquote children's television para sa mga palabas at iba pang mga bagay na binobroadcast o sinasahimpapawid. Salita ba yun? Sinasahimpapawid? Balik tayo, sinasahimpapawid sa telebisyon. Ginawa ang mga palabas na ito para panoorin ng mga kabataan o mga taong mas mababa sa 18 ang edad. Samantala, ginagamit naman ang terminong quote-unquote child-friendly programs para sa mga programang bagamat hindi ginawa para panoorin ng kabataan, pero sinusulong ang kanilang positibong paglaki at pagkatuto. At walang mga elementong magdudulot sa kanila ng pinsala sa katawan man, isip, o damdamin. Kasama sa terminong quote-unquote child-friendly programs ang iba pang mga format at kategorya na nakakaakit sa mga bata at maaaring makita ng mga tao mula musmos hanggang teenager. Ang isa pang terminong ginagamit ng Children's Television Act ay quote-unquote child viewing hours. Ito ang mga oras na angkop o sakto para manood ang mga bata ng TV, habang isinasaalang-alang ang iba pang mga gawaing kailangan o kanais-nais para sa balanse nilang paglaki. Oo, may ganitong batas dito sa Pilipinas. Children's Television Act of 1997. Now you know. Ayon sa batas na ito, kinikilala ng Estado ang mahalagang papel ng kabataan sa pagbuo at pagtaguyod ng ating bansa at isusulong at pangangalagaan ng Estado ang kanilang kapakanan, pisikal, moral, espiritual, intelektual at panlipunan sa pamamagitan ng pagpapahusay sa kanilang kabuuang
paglaki, habang sinasaalang-alang ang kanilang mga sektoral na pangangailangan at kondisyon sa paggawa ng mga patakaran at programang pang-edukasyon, kultura at libangan para sa kanila. Sa madaling salita, pangangalagaan ng Estado ang kapakanan ng mga kabataan. Kinikilala rin ng Estado ang kahalagahan at kapangyarihan ng broadcast media. Ibig sabihin ng broadcast, radyo, o telebisyon, o internet. Pero sa konteksto ng Children's Television Act, obvious naman, di ba? Balik tayo. Kinikilala rin ng Estado ang kahalagahan at kapangyarihan ng broadcast media, ang kapangyarihan ng mga palabas sa telebisyon sa paghubog ng moralidad at pag-iisip ng mga bata. Kaya dapat kumilos ang Estado para suportahan at protektahan ang interes ng mga bata sa pamamagitan ng mga palabas sa telebisyon na sumasalamin sa kanilang mga pangangailangan at kapakanan. Pero hindi sila sinasamantala. Bilang pagbubuod o summary, kailangang magbigay o maghikayat ang Estado ng mga palabas sa telebisyon na hindi lang angkop sa mga bata, kundi nakakatulong sa kanilang pagtanda. Kinikilala rin ng Estado ang pagsasahimpapawid o broadcasting bilang uri ng pangmadlang komunikasyong pinangangalagaan ng saligang batas. Nasa interes ng publiko ang pagsasahimpapawid. Kaya, inuutos ng Estado sa industriyang broadcasting na siguraduhin para sa interes at kapakanan ng lahat ng mga Pilipino ang kanilang mga gawain. Kamusta kayo? Sana'y nasusundan niyo pa ako. Linawin ko ulit para sa inyo. Bilang pagbubuod o summary, makapangyarihan ang telebisyon sa ating bansa. Kaya, inuutusan ng Estado ang mga TV station na paglingkuran ang interes at kapakanan ng kabataang Pinoy. Tinatag ng Children's Television Act ang National Council for Children's Television o NCCT para, una, bumuo ng mga plano, patakaran at prayoridad para sa pamahalaan at pribadong sektor, mga TV station, mga producer o gumagawa ng palabas, at mga nagbebenta ng mga produkto o advertiser para isulong ang mga dekalidad at gawang atin na mga pambatang palabas na tutugon sa mga pangangailangan ng mga kabataan. Pangalawa, isulong at hikayatin ang paggawa at pagsasahimpapawid ng mga angkop o saktong mga palabas para sa mga bata sa pamamagitan ng isang pondo o National Endowment Fund para sa pambatang telebisyon at dalawa, iba pang mga paraan. Pangatlo, bantayan, repasuhin, at uriin o pagbuklurin ang mga pambatang palabas at mga patalastas na sinasahimpapawid o pinapalabas sa mga oras kung kailan nanonood ang mga bata o child viewing hours upang makagawa ng angkop na aksyon tulad ng pagpapakalat ng impormasyon sa publiko at iparating ang mga resulta ng pagbabantay sa mga nararapat na ahensya para sa wastong aksyon. Pang-apat, kasabay ng industriyang pang-telebisyon, bumuo ng mga sukatan para sa mga palabas na sinasahimpapawid
tuwing child viewing hours at magtrabaho ng malapitan kasama ang naturang industriya para masunod ang tinakdang mga sukatan. Panglima, magsaliksik para bumuo ng mga patakaran at programa at ibahagi ang mga resulta nito sa mga broadcaster, gaya ng mga TV station, mga nagbebenta ng mga produkto o advertiser, mga magulang, at mga guro at iba pang nagtuturo sa mga isyong may kinalaman sa telebisyon at kabataang Pinoy. Pang-anim, isulong ang pagtuturo gamit ng media sa loob ng parehong formal at di-formal na sistema ng edukasyon habang nakikipagtulungan sa mga pribadong organisasyon. Pampito, bantayan ang pagpapatupad ng Children's Television Act at iba pang mga patakaran at alituntunin tungkol sa mga pambatang palabas at imungkahi sa at atasan ang mga naaangkop na ahensya ng pamahalaan at mga lupong pinapangasiwaan ng kanilang mga kasapi o self-regulatory bodies para ipatupad ang mga nararapat na parusa para sa paglabag sa mga patakaran at alituntunin ng naaayon sa kanilang mga mandato. Pangwalo, magmungkahi sa Kongreso ng mga batas na magbibigay ng mga insentibo o pangganyak sa mga nagsasariling mga producer o gumagawa ng mga palabas at sa mga broadcaster o TV station para bumuo ng mga lokal na dekalidad na pambatang programa at huli, aksyonan ang mga reklamo tungkol sa paglabag sa Children's Television Act para pangalagaan ang mga bata mula sa mga impluensyang negatibo at mapanira at isakdal ang mga lumabag sa batas na ito. Bilang pagbubuod, ang NCCT ang ahensya ng pamahalaang nakatoka sa pagbuo at pagpapatupad ng mga patakaran at sukatan tungkol sa mga pambatang palabas sa telebisyon. Ayon din sa batas, di bababa sa 15% bawat araw ng airtime o yung panahong tumatakbo ang isang TV station sa bawat araw ang dapat ilaan sa mga child-friendly show o pambatang palabas ng mga TV station na binigyan ng prangkisa o bilang kondisyon ng pagbibigay ng bagong prangkisa bilang parte ng tungkulin ng network na serbisyo publiko. Binuo rin ng batas ang isang pondong tinatawag na National Endowment Fund for Children's Television para isulong ang mataas na pamantayan sa lokal na pagbuo ng pambatang telebisyon at media para sa kabataang Pinoy. Mga palabas na angkop sa mga bata at may kaugnayan sa ating kultura. Mga palabas na tutulong para maging kapaki-pakinabang at makabayang mga mamamayan ang mga bata. Maaaring makakuha ng pondo ang mga kwalipikadong gumagawa ng mga dekalidad na pambatang palabas na may napatunayan na o track record sa pamamagitan ng pagsusumite ng aplikasyon at mga requirement sa NCCT na siyang mag-aaproba at mamamahala ng pondo. Pero, parehong ang NCCT at ang mga gumawa ng palabas o producer na pinondohan ang may-ari ng copyright o mga karapatang ikontrol ang pagpapalabas o pagsasahimpapawid ng naturang mga programa.
prayoridad ang mga nagsasariling producer at organisasyon o mga institusyon, kabilang ang mga pambatang samahang walang pondong nakukuha mula sa isang national network. Pinapahintulot ng batas ang NCCT na tumanggap ng mga donasyon mula sa mga pribadong kumpanya at international donor o yung mga galing sa ibang bansa para sa nasabing pondo. Ops! Hindi ito pwedeng patawan ng donors at donees tax o yung buwis na sinisingil sa nagbigay o nagdonate. Salita ba yun? Dinonatan? Nadonatan? At para lang sa paggawa ng mga pambatang palabas ang naturang mga donasyon. Bilang pagbubuod o summary, bilang inuutusan ng batas ang mga TV network na maglaan ng oras para sa mga pambatang palabas. Pero hinihikayat din nito ang paggawa ng naturang mga palabas sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo. Pero alam ko, nandito kayo hindi para malaman kung ano ang mga batas tungkol sa pambatang palabas. Hindi rin kayo nandito para makinig sa isang lecture tungkol sa kasaysayan. Pero sabi nga ni Paring Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Citation needed. Di rin natin alam kung si Rizal ang nagsabi niyan. Parang si Urduha, di natin sigurado kung talaga bang nabuhay siya. Kaya, bago ko pag-usapan ang mga palabas ng ating kabataan, kaway-kaway mga batang 90s, atin munang silipin ang kasaysayan ng educational TV sa Pilipinas. Pindutin ang like, share, subscribe at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag may bagong video ang Balik Tanaw /in Hindsight. Sana'y suportahan ninyo ang Balik Tanaw /in Hindsight sa Patreon. Sa aking mga patron, maaari ninyong mapanood ng mas maaga ang mga video ng Balik Tanaw. Pwede rin ninyong makita ang inyong pangalan sa pagtatapos ng bawat video. At pwede rin kayong humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya sine, o kaya kanta, o kaya album. Bisitahin lamang ang patreon.com/baliktanaw. Maaari nyo ring suportahan ang Balik Tanaw /in Hindsight sa PayPal. Sa PayPal, kahit magkano ang pwedeng ibigay ninyo. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!